Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ayan, may bago na naman tayong i-upload guys na video. I-share ko sa inyo. So ito, i-share ko sa inyo. Samsung. Wala siyang display guys. Ito. Plug in natin. Ito guys, oh. Dapat to pag plug in natin guys, meron tong indicator light dito na red. Dapat umiilaw siya, nag-blink dapat siya. Para standby, power yon. Para pag pindot natin dito, magi-start. So wala siyang display guys. So i-check natin tong power supply dito guys. Check natin yan. So ito guys, may tester tayo. Nakaselect tayo sa AC 250 volts AC. So check natin to guys kung may pumapasok dito. Check natin kung may pumapasok na 220. Ayun guys, mayroon no. So okay yung ating cord. Okay yung ating line papasok dito sa board. Ayan, so check natin to guys, secondary. Select natin ang DC. Ayan, 50 DC. Check natin to guys kung mayroon tayong masusukat dito na 12 volts at saka 5 volts. Tigas. Hirap pagka walang taga-video guys. Hindi natin matusok. Ayun guys, mayroon guys oh. Ayan oh. Humihinga guys yung 12 volts niya oh. Para malaman natin kung okay tong power supply na to guys, bunutin muna natin yung load, tanggalin natin yung load. Yan, kung mag normal siya, check natin. Ayun guys, nag normal na oh. Hindi na siya humihinga. So may problema itong kanyang mainboard guys. Dito ang problema niya guys. Sa mainboard okay itong power supply niya. Check natin to. Balik pa rin natin yung tester. Tignan natin yung 5 volts. Mayroon guys yung 5 volts oh. Normal din guys, ibig sabihin maayos yung power supply. So confirm guys, ito ang problema. So hanap tayo ng papalit nito, buo na lang guys. Palitan na lang natin ito ng buong control board Samsung. So update ko kayo, hanap tayo. So ito guys, bago natin hanapan ng board, i-check muna natin tong motor kung maayos. I-check natin yung drain motor at saka yung wash motor kung walang problema. So ito, yung inlet water, check muna natin kung maayos. Ayan guys, meron oh. Maayos yung inlet water nya. Yan, naglo-load siya guys. So i-check naman natin yung drain motor at saka yung wash motor. Ito guys, naglagay na ako ng pin. Ayan. So ito na guys, i-check natin yung drain. Yung drain nya guys, yung kulay niyan ay white at saka black. Yung lighter ko dyan, oy. So plug in natin guys. Yan.
Tingnan natin kung may lalabas na tubig. Ayun. Tumunog rin yung lock na guys. Tumunog. So okay yung drain motor niya. Ayan. So next natin guys, spin. Ija-jumper lang natin to. Yung dalawa na to. Para mag-spin. So gamit itong test plug guys, i-short lang natin tong dalawa na to. Tingnan natin kung mag-spin. Ayun, nag-spin guys oh. Ayan guys oh. So ayan. Maayos yung motor ng washing guys. Ayan, umiikot oh. Spin yan guys. So i-try naman natin yung washing, reverse and forward. So ito guys, ito-test natin yung reverse and forward. Ito. Yan guys, forward oh. Tapos ililipat natin doon sa kabila. Ayan, reverse. Ayan. Ayan, forward. Ayan guys oh. So tinanggal ko lang yung pin doon guys sa kulay kulay black. Kasi itong black na to guys sa ano yan, sa drain. Yan. Ito yung pinaka common line niya, yung black ay white. Tapos yung reverse forward, red and blue. Yan. Okay? So hanapan na natin ang control board guys. So ito na guys, nakakuha na tayo ng control board, brand new. Ayan. Ito guys oh. Brand new na control board. Ayan. Ito yung sample natin guys oh. Ayan. Ito yung sira. Ito yung brand new. Ayan. So ikakabit na natin to guys na bago. Tignan natin kung magkakaroon na ng display. So okay na guys, nakabit na natin yung mga socket. Ayan. Yung 220. Tapos power supply secondary. Papasok yan dito guys para mag-trigger itong main board. Ayan, ikabit na natin yung mga socket. So test natin guys, plug in natin. Ayan guys oh, may standby power na siya. Ayan oh, nagbi-blink. Ayan, so ibig sabihin nan guys, ready na tayong mag power on. Ito. Ayan, ito yan guys oh. Pindutin natin yung tack switch. Ayan, magkaroon na ng display. So try natin guys by operational. So unahin natin yung spin. Try natin yung spin. Ito yan guys, yung button na to. Ayan. Tapos pindutin natin yung start. Ito yan guys, sa baba ng power on. Start. Ayun. Tingnan natin, lalabas yung tubig. Wala na nga palang tubig kasi lumabas na kanina. Ayan guys, oh, nag-i-spin na siya. Thank you. Ayan na, natuwa na si nanay, yung may-ari. Salamat. Ayan na, nakakapaglaban si nanay. Bali home service pala tayo dito guys. Itong control board na to guys, na kuha natin doon pa sa Manila, sa Raon. Doon pa tayo nakakuha. So i-test naman natin guys yung pag-load ng tubig at saka yung washing. Okay na yung ating spinner. Video pa. Pause natin ito. Tapos power off. Ayun, power off na.
Standby na lang. So, ito na guys. Okay na. Pinit ko na guys. Kinabit ko na doon sa kanyang housing. Ayan. Test na natin guys. May tubig na rin. Ayan. Plug in natin. Ayan. So, pinutin natin power. Tapos start. Ayan. Buksan natin yung tubig guys. Para mag-load. Ayan, loading na guys. Ayan. Pwede na maglagay na ng damit para matest na natin ay. Ayan. So, ayan guys. Tapos na tayo. Ito, washing. Samsung 6.5 kilos. Ayan. Maglo-load na ng labahan si nanay. Ang daming ano. Ang daming... Kung mamamatay, ha? ang daming nakapinding na labahin. So, again guys, nagpalit tayo ng bagong control board. So guys, oh. Ayan. Salamat mga anak. Ayan. Good tong power supply niya guys. Ayan. Good yan. Dito ang problema niya sa ano. Sa main operational board. So ayan guys. Maraming salamat. At mabuhay tayong lahat. God bless.